Sari, magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back again to my YouTube channel. It's me, Shamay Javier. Today is Tuesday, June 15, 2021. And for today's vlog, dumating po ngayon yung ahente ko ng itlog, mantika, asukal at iba pang mga paninda. So, iisa-isahin ko sa inyo guys, ipapricing natin yan at sasabihin ko din sa inyo kung magkano yung bili ko doon sa ahente ko para ma-update kayo sa mga presyo ng mga paninda dito sa aming lugar. So kung gusto niyo pong panoorin ang aking video, just keep on watching. So eto mga kasari yung resibo na binigay sa akin nung ahente ko kanina. Lagi siyang nagbibigay sa akin ng resibo kasi alam niyang nagbablog ako and minsan naman ay nahahagip sila ng aking pagbablog. So nagpalagay pala ako ng contact number nila in case na meron akong gusto pang ipa-deliver ay makokontact ko sila agad. So ang total ng napagbayaran ko sa kanila kanina is ito nandito sa likod, 2,450. So, ang nagpalaki dito guys is yung bigas na 25 kilos. Ito yun guys, tama raw, sinandoming po siya, pakita ko sa inyo. So, ayan mga kasari, ito po yung bigas. Ayan siya, tama raw po yan. Ayan, 25 kilos, sinandoming po siya. So, ayan na yung kinukuha kong bigas. Hindi na ako nagpapadeliver sa malapit na wholesaler dito. Kasi ang diferensya lang naman ng well milled tsaka itong sinandoming ay 50 pesos kaya ito na lang yung kinuha ko. Mas maganda kasi yung quality guys nitong tama raw na sinandoming kesa dun sa ino-order ko sa malapit na wholesaler dito. So mas maganda siyang ibenta sa customer kahit medyo kaunti lang yung tubo. Okay naman sa customer. So, okay na rin yun sa akin. So, ang pangalawa naman na nakalista dito is Coffee Co. Brown. Nag-order po ako nyan kasi wala na po ako ni isang twin pack. At kanina ko lang napansin umaga na wala na akong Coffee Co. Brown. At alam ko, meron kasi silang mga kape kaya nag-order ako sa kanila. So, eto yun mga kasari. Ayan, naka-display na siya. Isang tie lang ng Coffee Co. Brown yung in-order ko and 100 pesos naman yung presyo nila. So, ayan guys, yung pangalawa, 100 pesos. Tapos, ito namang pangatlo is yung mantika guys. Pero na-display ko na rin guys yung mantika. Pakita ko na lang sa inyo dito sa ilalim. Ayan po yung medyo doon ko nilagay yung luma. Ay yung bago na dineliver. Tapos ito yung mga nandito sa side na to is yung mga natira na in-order ko sa kanila nung nakaraang linggo. So yung mantika napansin ko bumaba siya ng 5 pesos kasi yung presyo ng mantika nung nakaraan yung isang dosena na labo is 260 and ang nakalagay dito ay 255. So bumaba siya ng 5 pesos. Tapos ito namang pang-apat is yung crinkles, toasted bread ang sumunod, tsaka itong bengkong. So, mamaya ko yan guys, ipapakita kasi nasa labas yan ng aking tindahan. Tapos, ito naman sumunod is yung 3 kilo na wash na asukal. 45 pesos naman yung 1 kilo, kaya naging 135 siya ito mga kasari. Ayan. So, hindi ko na rin yan guys, may papakita sa inyo yung asukal. Kasi nakalagay na po siya dito. Ayan, nakalagay na po siya. Ayan guys. Tapos, ang huli naman is yung 1 kilo na munggo. 90 pesos yung bili ko. So, eto guys, yung munggo na nabili ko sa kanila, 1 kilo. And hindi ko pa po siya nare-repack. Siguro bukas ko na lang siya i-re-repack kasi hapon na po. At medyo tinatamad akong mag-repack ngayon. Kaya bukas na lang ng umaga. So, ayan po ulit, 90 pesos. And dito naman sa likod, yung mga naka-display din sa labas ito. Yung mga pambata na taglilimang piso. Pero ito yung cheese cubes. Ito siya guys. Bago yung binili ko, hindi siya color gold yung balat. Pula ngayon siya. At ang flavor nito ay strawberry. Ayan, ang bangon guys. At tinikman ko na to kanina. Oo, medyo masarap naman siya. Same lang dun sa isa na tinitinda ko nito, yung chocolate.
Tapos yung mga iba pang nakalista dito guys ay eto sa labas. Mamaya dadalhin ko kayo dyan para maisa-isa ko sa inyo. So mga kasari, bago ko pala ipakita sa inyo yung mga nakadisplay sa labas, gusto ko lang po mag-shoutout sa mga bago kong viewers na nag-comment sa aking comment section. So shoutout po sa inyo, Jasmine Sari Sari Vlogs. Shoutout din po Ivan Jean Channel, Jeremy Lucrida, Selma Olitres, Cherry's Channel, April Guzman, shoutout po, Josie 3J Store, Jaja Gorospe. So, ayun mga kasari, akala ko may bibili. Pagpatuloy ko na yung aking pag-shoutout. Shoutout din po Marvin Madelo Vlog. Shoutout din po Felicia Pawing. And ang huli naman po, shoutout sa iyo sis Jofay Enggang Channel. So, ayun po, shoutout po sa inyong lahat and thank you so much po sa panonood ng aking mga vlog. So, ngayon naman, ipapakita ko na sa inyo yung mga paninda ko na nasa harap ng aking tindahan. So, mga kasari, eto na po yung mga kinuha ko sa ahente ko kanina. Bali, eto na po yung mga tinapay na kinuha ko din kanina sa kanila. Eto pa po yung iba. At ito naman yung mga taglilimang piso na pangbenta sa mga bata. So, iisa-isahin ko sa inyo guys yung pricing dito sa ahente ko at yung pagpepresyo ko naman dito sa mga paninda. So, itong chocolate ball. Ito siya siguro guys. Ayan. Chocolate ball. Ito, 30 pieces. Nabili ko siya ng 120 pesos. So, pasensya na guys at medyo maingay dito sa paligid kasi madami pong tao. So, 30 pieces siya, 120 pesos, pang 5 pesos ko siya tinitinda. And itong Sprite and Cola Candy, 20 peraso naman siya, 85 pesos yung puhunan niya. So, pang 5 pesos din ito guys. So, ayan, ang cute-cute niya. So, may tubo ako dito na 15 pesos. Dito naman tayo sa pangatlong pangbata na tinitinda ko. Ito ay Super Candy. Ayan, 120 din yung puhunan ng isang ganito. At 30 pieces, ayan, yung laman niya. So, pang 5 pesos din ito mga kasari. And ito, tira lang ito nung nakaraang linggo. Bali, tatatlong peraso na siya. At kumuha din pala ako ng Candy Prank. Ito siya guys. Nakalagay siya sa box kanina, dito sa box na to. Ayan mga kasari. Isinabit ko na lang ito. Ayan, isinabit ko na lang para madaling makita ng mga customer. At yung candy prank ay nagkakahalaga ng 125. Ayan, 125 itong isang box. So, ayan yung presyo niya guys. Ayan, medyo blurred lang. So, dito naman tayo sa mga tinapay. Ito yung mga tinapay, guys. Toasted bread. Ang isang pack ng toasted bread ay 50 pesos. Crinkles ay 50 pesos din. At bengkong naman ay 50 pesos din. Bale, ang kinuha ko ay... Wait lang, guys. Yung bengkong, kumuha ko ng dalawang pack. Ito guys, kumuha ko ng dalawang pack ng bengkong na i-display ko na yung isang pack at ito pa yung isang pack na kilagay pa sa plastic. Tapos, crinkles, yung dalawang crinkles ay ito yung isang pack. Nandito naman sa kabilang lalagyanan ko yung isang pack. So, ayan, 6 pesos lang yung bentahan ko niyan guys. So, sa isang pack, tutubo lang ako ng 10 pesos. So, a total of dalawang, ano diba, crinkles, dalawang bengkong at isang toasted bread, ang tubo ko sa lahat ng tinapay ay 50 pesos. So, ayan na siya guys. Ayan yung nakalagay dito sa harap ng aking tindahan. Ayan po yung aking munting tindahan. So, pakita ko sa inyo guys ng malayuan. Ayan siya. So, simple lang naman yung tindahan ko guys. Pero medyo kompleto na yung laman niya. And ipakita ko din sa inyo mula dito sa labas kapag sumilip kayo sa loob. Ayan po yung makikita nyo. And dito sa side na to, ayan naman po. Ayan yung itsura ng loob ng aking sari-sari store mga kasari. Ayan siya. So, ayan, punta na ulit ako guys sa loob ng aking tindahan. So, ayan pala yung kapatid ko. Mangungutang po. Mangungutang daw siya.
And eto naman yung nanay ko. So, ayan siya. Ayan yung update. So, bukas ko na lang yan guys. Iba-vlog kung anong ginagawa dito. At kung anong ipapagawa ko dyan. So, pasok na ako dito sa loob. So, ayan mga kasari. Sana nag-enjoy po kayo dito sa aking video. At kung nag-enjoy po kayo, don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. And wait lang pala. Hindi pala ako kumuha ng itlog sa ahente ko. Ayan guys. Kasi may nakita ako sa palengke na 110 tsaka 130. So, ang pinakamababa kasi na presyo ng isang tray na itlog sa ahente ko ay 160. So, malaki pa rin yung diferensya niya. Siguro sa palengke na lang ako bibili ng itlog kasi mas mura sa palengke ng 30 pesos kung ang kukunin ko ay yung tagwa 130. Pwede ko siyang ibenta ng 6 pesos or 3.20. So, ayun guys, dito ko na talaga tatapusin ang aking vlog. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell po para updated kayo sa susunod ko pang video. Bye guys!